Bakasyon ang isa sa lagi nating inaasam, lalo na kapag sasapit ang tag-init o summer. Bakasyon sa iba't ibang lugar na hatid ay magagandang tanawin at mala-adventure na karanasan. Ngunit paano kung ang vacation mo ay maging isang hellcation dahil sa hindi inaasahang pangyayari? Magiging memorable ba to o madilim na karanasan habang buhay? Narinig niyo na ba ang aswang na kung tawagin ay wakwak at sigbin? Oo man o hindi ang sagot niyo, halika at pakinggan natin ang kwento ng isa sa mga sender na may karanasan tungkol dito. Magandang araw po Kuya Chris. Ganoon din po sa mga nakikinig ngayon. Maraming salamat po sa pagkakataon na mapagbigyan ng hiling ko na makapagbahagi po ng kwento sa inyong YouTube channel. Nagdadalawang isip man pong ishare ito, pero sa tulong at suporta ng aking asawa, gusto niya ring marinig ng ibang tao ang naging karanasan po namin. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Arturo at ang aking asawa naman ay si Teresa. Nagsimula po ang aming kwento noong magbakasyon kami sa probinsya ng Negros Occidental. Matagal na po itong nangyari. Sa pagkakaalala ko po ay 1993 pa. Bagong kasal po kami noon ni Teresa at bilang regalo sa mga sarili namin, nagbakasyon kami sa probinsya ng kanyang mga magulang. Sa Negros Occidental, Kuya Chris. Ang tinitirahan po ni na tita at tito noon ay matatagpuan sa isang sitio na kung tawagin Silayan. Kaya naman mula Maynila, sakay ng isang sasakyang pandagat, ay tumungo kami sa naturang probinsya. Noong mga panahong yon ay wala pang mga magagandang istruktura o gusali. Iilan lamang din ang mga sementadong bahay pero pagdating sa tanawin, malaparaiso po sa ganda ang Silayan. Meron itong kabundukan at karagatan na siyang nagbibigay alindog sa naturang lugar. Ang kabundukang bahagi ay mayaman sa mga mineral gaya ng ginto, pilak at iba pa. Medyo nalungkot ang asawa ko dahil lumipat na raw pala ang mga magulang niya sa kabilang baryo. Dati po kasi ay sa baryo Manawog nakatira si na tita, pero taon na raw ang nakakalipas nung magpasyang lumipat ang mga ito sa baryo na kung tawagin ay Dolungan. Maswerte na lang po kami ng mga panahong iyon dahil may isang matandang bangkero ang napadaan sa kinaroroonan namin. Nagtanong kami kung alam niya ba ang pinakabaryo at kilala ang mga binanggit naming pangalan. Sumagot naman ito ng oo pero bago kami pasakayin ay nilinaw niyang hindi salapi ang bayad kapag naihatid kami. Nagkatinginan pa kami ng asawa ko bago magsalita. Kung hindi po pera, ano po ba yun, Manong? Tanong ko sa kanya. Nagmamadali na rin ako dahil medyo marami kaming bitbit ng asawa ko. Pagkain. Kung may karne kayo, mas maganda, iho. Tugon nito. Naku po, wala kaming dala eh. May mabibilhan po bang malapit rito? Muli kong tanong sa matanda. Sa totoo niyan, Kuya Chris, nasa ibang dialekto ang pananalita roon at hindi Tagalog. Pero dahil sa tulong ng asawa ko, nagkakaintindihan naman po kami. Lumaki rin po kasi ng ilang taon si Teresa sa Silayan. Kahit papaano po ay naisasalita at nauunawaan niya ang dialektong ginagamit nito.
Pwede kayo mismo sa baryo bumili. Magkakatay ng hayop doon at saka nyo babayaran. Paliwanag nito. Hindi na ako nagdalawang isip at umuon na ako sa suhestyon niya. Nang magkasundo sa usapan ay agad kaming sumakay sa bangka nito. Medyo may kahabaan po ang sapa na tinatahak namin. Medyo sigsag ang hulma nito kaya hindi rin namin matanaw mag-asawa ang pinakadulo nun. Sa paligid ay puno ng mga bakawan o mangrove trees na may kataasan. Matataas ang ugat ng ganitong uri ng halaman at sa ibaba ay makikita ang iba't ibang hayop gaya ng alimasag, suso, mga shell at iba pa. Munti ko na pong makalimutan. Kaya may bakawan dito ay dahil sa bahaging pinanggagalingan namin ay dagat po. Kumbaga, nagsasalubong ang tubig tabang at tubig alat. Mula sa itaas, napapansin ko na rin ang unti-unting pagdilim ng kalangitan. Hindi dahil sa ulan, kundi malapit nang sumapit ang gabi. Hindi ko rin maiwasan na pagmasdan ng bakawan dahil pakiramdam ko ng mga sandaling yon ay may mga matang nakatingin sa amin na tila may mga nilalang na nagtatago sa matataas na halaman. Nang ibaling ko naman ang tingin sa asawa kong si Teresa, napansin ko ang pananahimik niya. Ayos ka lang? Hindi ko maiwasang magtanong dahil parang malalim ang iniisip niya. Hindi ko alam pero ang baryong ito ay narinig ko na noon. Hindi ko lang talaga maalala. Tugon nito habang nililinga ang buong kapaligiran. Ilang minuto ang nakaraan. Sabay-sabay kaming napatingin kung saan nang makarinig kami ng tila pagaspas sa hangin na sinasabayan ng tunog na parang nagmumula sa isang uwak o anumang uri ng ibon. Malakas yun pero unti-unting humihina pagkatapos ay siya namang paglakas ng hangin. Napatayo ako at inilibot ang tingin sa kapaligiran. Nagtataka ako kung saan nanggagaling ang hangin. Ilang sandali pa, nakita namin ang isang itim na bagay na papalapit at sasalubong sa amin. Yuko! Nagulat na lang kami nang sumigaw po si Manong at siya namang pagdapa namin sa bangka. Dahil ang bagay na yun ay napakalaki at sinalubong talaga kami. Isa itong uri ng ibon, pero ang laki ay higit sa tao. At nang makumpirmang wala na ito, tsaka lamang kami napaupo ng maayos. Anong klaseng ibon po yun, Manong? Agad kong tanong dahil sa pagtataka. Hindi ko rin alam. Baka agila. Tugon nito. Pero nagtama lamang ang mga mata dahil para sa akin, hindi agila ang bagay na yon. Hindi ko lang po nakita ang itsura nito dahil sa bukod na napayuko kami ng biglaan ay napakaitim ng ibong yon. Tsaka ko lamang na lamang may kakaiba roon nang mapaarayang asawa ko at mula sa kanyang likuran, nakita ko ang tila kalmot ng 5 kuko. Tinanong ko siya at galing daw yun sa bagay na sumalubong sa amin. Hindi naman ito ganun kalalim pero napakahaba para sa isang uri lamang ng ibon. Mabuti na lamang ay lagi kaming handa. May first aid kit kasi kami kaya agad kong nalunasan ang sugat ng asawa ko. Pero sa totoo lang, ng mga sandaling iyon, kinakabahan na ako at napapaisip ng kung ano-ano. Hindi lang ako nagpapakita ng pagkataranta dahil ayaw kong masira ang bagay na pinunta namin ng asawa ko rito. Ang magbakasyon at magsaya. Niyakap ko na lang siya ng mahigpit dahil ayon naman sa bangkero, ilang minuto na lang daw ay mararating na namin ang pinakabaryo. Naging mapagmasid na lang po kami sa paligid at mas piniling maging kalmado ng mga oras na yon. Nang makarating po kami,
dumaong ang sinasakyan namin sa isang mahabang tulay. Habang kinukuha ang mga gamit mula sa bangka, napansin ko pong tila tahimik ang lugar na yon. Wala po kasing mga naglalaro sa labas at halos lahat yata ng tao ay nasa kani-kanilang tahanan. Mula sa isang bahay kubo, ay napansin ko pa ang pagsulyap ng isang batang babae at nang makitang nakatingin ako ay agad itong nagtago. Hindi ko na lang muna pinansin yun at inintindi ang naging usapan namin ng bangkero tungkol sa magiging bayad namin sa kanya. Nanatili nga muna ako malapit sa sapa samantalang ang asawa ko naman ay agad na hinanap kung saan na nakatira ang kanyang mama at papa. Nakita ko ang bangkero na may kinakausap at maya-maya ay dala na nito ang isang maliit na kambing. "Magkano po to?" tanong ko pa sa lalaking kasama niya. Nagsenyas ito gamit ang daliri na ang ibig sabihin ay 200. Agad ko yung iniabot sa kanya at nagpasalamat. Nang makaalis ang bangkero ay agad kong hinanap si Teresa. Talagang tahimik ang baryo na ito. Gaya po ng sabi ko, tila hindi sila nakakasalamuha sa mga bagong tulad namin. Ngumingiti na lang ako kapag nakakakita ako ng taga roon na nasa labas. Takip silim na rin at nang makita ko si Teresa na nasa isang bahay, agad ko siyang tinungo bitbit ang aming dala. Nang makalapit ako sa kanya, nakita ko ang saya sa mukha ng asawa ko dahil kumpirmadong mga magulang niya nga po ang kaharap namin. Agad akong nagpakilala, nagmano at inabot ang mga munti naming regalo o pasalubong para sa kanila. Magaan naman po kaagad sa loob ang pakikisama nila. Pinapasok po kami at nang makaupo ay agad na nagkwentuhan. Sa totoo nga po Kuya Chris, napaka-joker pala ng papa ni Teresa na si Mang Kanor. Lalo na po kapag kinukwento ang kabataan ng aking asawa. Naramdaman ko naman po ang magaan nilang pagtanggap sa akin, sa amin mag-asawa. Ilang oras din siguro ang tinagal bago namin sinabi ang plano lang talaga namin dito sa probinsya. Magbabakasyon lang ng ilang araw o baka linggo. Medyo nalungkot pa nga ang mama ni Teresa na si Aling Celia dahil daw ang bilis namin at aalis agad. Subalit ang simulang saya po na ito ay hindi nagtagal. Lalo na po nang maranasan namin ng isang bagay na sa buong buhay ko ay magmamarka. Mga nilalang po na sa unang pagkakataon nakakita ako at nagbigay sa akin at sa asawa ko ng kilabot. Ganito po kasi ang mga sumunod na nangyari. Mga 9:00 po ng gabi, inaya ako ni Mang Kanor na manghuli raw ng baki. Isang uri po ng palakang bukid sa may kalakihan nilang palayan. Ilang metro din po ang layo nito sa bahay nila bago namin matunton. Bilog ang buwan at matatanaw lang ang mga bahay kubo dahil sa mga sulo at gasera na naroon. Nang makaapak sa putik ng palayan, agad na itinuro ni Mang Kanor ang gagawin. Gamit po ang flashlight na debaterya. Iilawan po namin ang paligid at kapag may 2 liwanag, mataraw iyon ng baki o palaka. Hahampasin lang daw namin at pwede nang damputin. Kapag hindi raw kasi hinampas, mabilis itong tatalon at mawawala sa paningin namin. Natutuwa pa nga ako nung una na naaawa. Dahil sa bawat hampas ko po, ay maririnig mo talaga yung mahinang iyak ng palaka. Gusto raw kasi ni Mang Kanor na matikman namin ang putahing ito dahil minsan lang daw kami mapadpad sa baryo nila. Ilang minuto ang nakalipas. Siguro'y hindi ko lang napansin ay medyo napalayo ako kay Mang Kanor dahil sa kakahanap at kakahampas ng palaka. Nang ilawan ko ang paligid ay hindi ko siya matanaw. Tito? Tito?
Tawag ko po. Pero walang sumasagot at tunog lamang ng mga insekto ang naririnig ko bukod sa palaka. Inilibot ko ang flashlight hanggang sa matamaan ko ang isang bagay o hayop na tila nakatuwad ang posisyon. Medyo malayo ito sa akin at dahil iniisip na si Mang Kanor yun, humakbang ako upang lapitan nito. Pero nanigas ako sa kinatatayuan nang mailawan ng buo ang katawan nito. Napamura ako pero ibinulong ko lang dahil sa pagkagulat at takot. Parang kangaroo ang hugis ng katawan nito na walang balahibo. Mahaba ang buntot na binabalutan naman ng maitim na buhok. Nang may katagalan kong naitutok ang flashlight ay dahan-dahan itong humarap at doon ako talaga nakaramdam ng kilabot nang mapagmasdan ko po ang pinakamukha nito. Hindi ko alam kung anong klaseng hayop ito dahil parang kambing ang mukha niya at may dalawang paikot na sungay. Nag-reflect pa ang ilaw ng flashlight ko sa mga mata nitong pulang-pula at nang bumuka po ang bibig niya, naglabasan ng matatalim at mahahabang ngipin kasabay ng pagtulo ng malagkit na laway. Tuluyan po akong napamura noon lalo na nang humakbang ito at habulin ako. Pinatay ko ang flashlight ko at kahit madilim ay mabilis akong tumakbo. Sa sobrang kaba ay hindi ko napansin ng nakausling bato kaya nadapa ako at lumubog halos kalahati ng katawan sa maputik na palayan. Sa sobrang kaba at takot, pinili kong hindi gumalaw o tumayo kahit hindi ako makahinga dahil pati mukha ko ay nakalubog sa putikan. Naririnig ko ang mga yapak na papalapit at ilang ungol kung saan. Tinawag ko na yata halos lahat ng santo. Wag lang akong kainin ng kung anong klaseng hayop o halimaw na nakita ko. Maya-maya po, siguro'y halos kapusin na ako ng hininga ay may humawak sa damit ko. Magwawala pa sana ako at tatakbo. Pero narinig ko ang boses ni Mang Kanor. Anong nangyari sa'yo? Nang makita pa nito ang mukha at katawan ko ay tawang-tawa ito. Ako naman ay halos maihi sa pantalon at manginig dahil sa takot. Hindi ko na lang muna rito kinuwento ang nakita ko dahil baka isipin na namamalikmata lang ako o naninibago. Kaya naman po pag-uwi namin, kay Teresa na lang ako nagkwento pero gaya ng papa niya, tinawanan din ako nito. Siguro nung makita niyang seryoso ako ay naging seryoso na rin siya. Naniniwala naman ako, pero yung pagkaka-describe mo kasi, hindi ko ma-imagine kung anong itsura nun. Paliwanag ng asawa ko at narinig ko pang natawa siya ulit. Hindi ko talaga mailarawan ang eksaktong itsura nun pero sobrang nakakatakot. Pinalampas ko na lang po muna dahil baka nga hayop lang yon at dahil madilim ay iba ang mga nakita ko. Pero akala ko ay doon na matatapos. May darating pa palang mas malala habang nagbabakasyon kami ng asawa ko sa baryong ito. Sa ikatlong araw namin ng asawa ko, naging maayos naman ang pakikisalamuha namin dito. Nagkaroon na rin ako ng ilang kakilala at na-enjoy ang masasayang destinasyon sa lugar. Naikot namin ng mga bakawan na pinangangalagaan ng mga taga roon. Nakaligo na rin sa dagat. Nakaakyat ng bundok at bukid. At syempre hindi namin pinalampas ang pagkakataon na matikman ng iba't ibang pagkain ng mga taga-baryo. Pinakapaborito ko nga nun ay ginataang alimasag na nahuhuli nila sa pamamagitan ng kawayang ipinapasok sa mga butas sa bakawan. Nakakamangha ang paraan ng kanilang pamumuhay. Hanggang sa makausap ko po ang batang nakita ko nung unang araw na nakamasid sa amin. Si Talia, na doon na raw ipinanganak at lumaki. Pinaliwanag niya sa amin na talagang naninibago sila dahil minsan lang may dumalaw na tagalabas sa baryo nila. Marami na kasing nagpupunta rito
pero natatakot na raw na bumalik sa hindi maipaliwanag na dahilan. Baka naman may kinatatakutan talaga sila. Hindi ko maiwasan na masabi yon dahil naalala ko na naman ang engkwentro namin sa bangka at karanasan ko nung gabi sa palayan. Tungkol po ba sa wakwak at sigbin? Pabigla nitong sabi, kaya naman nagkatinginan kami ng asawa ko. Ano ang wakwak at sigbin? Anong sinasabi mo, Iha? Naitanong ko dahil malakas ang kutob ko ng mga sandaling iyon na may kinalaman ito sa mga nakita namin. Agad siyang nagkwento at habang ginagawa iyon, napalunok po ako ng laway sa kaba. Ayon kasi sa kanya, bukod sa kanila ay may iba pang uri ng nilalang ang nakikitira sa kanilang komunidad. May mga nakakita na raw pero wala pang nakapagpapatunay dahil wala pa naman daw napapahamak sa kanilang mga kabaryo. Mas madalas daw na nakakakita ay ang tulad naming baguhan na nagpupunta rito. May mga namamatay raw pero para sa kanila ay napahamak lamang dahil sa natural na aksidente gaya ng nahulog sa bundok, nalunod sa dagat at iba pa. Kaya sinabi rin ito sa amin na mag-ingat dahil baguhan kami at baka kami na ang mabiktima ng tinatawag nilang wakwak at sigbin. Ang wakwak daw ay isang parang malaking ibon. Kulay itim at malabampira ang muka habang ang mga paa ay may mahahabang kuko. Ayon daw sa kwento ng mga dayo, kinakain daw nito ang lamang loob ng kanilang kasamahan at sinisipsip ang dugo. Yun daw ang sumbong ng mga iyon bago lisanin ng baryo at hindi na bumalik. Ang mga sigbin naman daw ay malakambing ang itsura na may mahaba't mabalahibong buntot. Lagi raw itong nakatuwad at paatras maglakad habang nakalabas ang matatalim na ngipin. Dahil doon ay sandali kong inilayo ang aking asawa at kinausap. Kinumbinsi ko siyang umalis na kami agad dahil may katotohanan ng mga sinasabi nito. Lalo na ang salitang dayo. Dahil yun nga kami sa baryong ito. Paano sina mama at papa? Pag-aalala niyang tanong sa akin. Taga rito sila. Naniniwala akong hindi sila mapapahamak. Mahal, habang maliwanag pa ay dapat na makaalis na tayo. Iba ang pakiramdam ko. Parang may iba at hindi magandang mangyayari. Paliwanag ko rito. Napao ko naman siya, kaya naman agad kaming nagtanong sa mga taga roon kung may bangkang masasakyan palabas. Sabi nila, hapon pa raw ang balik ulit ng bangkero nila kaya't kailangan pa naming maghintay ng ilang oras. Agad po naming inayos ang aming mga gamit at nagpaalam sa mga magulang ni Teresa. Nagtataka man sila pero hindi na namin sinabi ang tunay na dahilan dahil baka pati sila'y mag-alala at matakot. Ilang oras, naghihintay pa rin kami sa daungan, sa may tulay. Nakayakap ang asawa ko sa akin at baka sa mukha nito ang lungkot at pangamba. Akala ko nga Kuya Chris ay basta-basta kami makakauwi. Pero hindi pala. Ito na nga yung sinasabi at pinangangambahan ko. Takip-silim na po nung dumating ang bangka. Nag-aalinlangan pa nga ang bangkerong yon dahil gabi na at baka mapaano pa raw sa sapang dadaanan. Doon pa lang, nagkaideya na ako Kuya Chris na may alam ito sa mga nilalang na naengkwentro namin. Pinilit ko siya at inaluka ng malaking halaga pero muli akong nagtaka dahil imbis na salapi, dapat daw ang sariwang karne ang dala namin. Hindi na ako nag-atubili ng mga sandaling yon at agad na bumili ng isang may kalakihang kambing at pinakatay yon. Pagkatapos, isinakay sa bangka at saka ito umarangkada. Bakit po karne ang lagi ninyong hinihingi? Hindi ko maiwasang itanong.
dahil sobrang nadadagdagan na kasi ang pagtataka ko. Yan ang posibleng bagay na makapagliligtas sa inyo, lalo na kapag gabi na. Paliwanag ng matandang bangkero. Makapagliligtas? Saan naman po? Nagulat ako dahil nagtanong na rin ang asawa ko. Sa kanila. May itinuro ito kung saan. Nang tuluyan pong lamunin ng dilim ang paligid, kitang-kita namin, Kuya Chris, ang pagkaluskos ng kung anong mga bagay sa bakawan na pader sa dinadaanan namin. Kasabay noon ay ang malakas na pagaspas sa hangin at tunog na tila wakwak na nagmumula sa kalangitan. Teresa, dumapa ka. Bulong ko dahil mula sa taas ay sumalubong muli ang isang napakalaking ibon. Nakakapangilabot ang itsura nito na parang kakagatin agad kami kapag nakalapit ito. Napayuko rin ako at nakita ko ang bangkero na dumampot ng karne at agad na inihagis sa bakawan. Lumipad ang malaking ibon papalapit doon pero napansin kong lumingon ito sa amin at muling lumipad. Nagulat naman kami nang itaas ng bangkero ang kawayan na panulak sa bangka. Nang papalapit na ang malaking ibon ay agad niya itong tinusok. Sa lakas po ay bumagsak ito sa sapang dinadaanan namin. Napakapasyaway! Sabi pa ng bangkero, kaya naman kami ni Teresa ay namangha. Kunin niyo ang ibang karne at ihagis ninyo sa bakawan dahil ang landas na tinatahak natin ay hatira ng mga alay. Dagdag pa nito na talagang nagbigay sa amin ng sobrang pagtataka. Sinunod namin ang sinasabi niya at kahit nandidiri sa hilaw na karne ng kambing, pinaghahagis namin iyon sa bakawan at mula roon, nakita ko ang mga bagay na nakita ko noon sa palayan. Ang tinatawag nilang sigbin. Nilantakan nila ang mga hilaw na karne habang ang bangka namin ay palayo ng palayo. Ilang minuto, Kuya Chris, kasabay ng pagdadasal at damaman ng takot ay nakarating kami sa pupuntahan. Maraming salamat po sa pagtulong sa amin, Manong. Halos naiiyak na sabi ng asawa ko. Ihahatid ko na kayo sa pinakalabas. Dapat ay masiguro kong ligtas kayo para hindi ako makonsensya kung sakaling may mangyaring masama sa inyo. Sabi nito at binitbit ng bangkero ang ilan sa aming mga dala. Hindi na po kami umimik, Kuya Chris. Hindi ko rin alam kung anong mga salita ang lalabas sa bibig ko dahil sa sobrang kaba at takot na nararamdaman. Sinubukan ko pang magpikit dilat dahil baka nananaginip lang ako. Pero hindi. Totoo ang mga nakita at naranasan namin. Totoo ang wakwak at sigbin. Totoo sila. Nakauwi naman po kami ng ligtas sa bahay namin. Ngayon ay habang iniisip ko ang karanasang iyon, masasabi kong nagbakasyon naman kami. Yun nga lang, sa maling pagkakataon at maling baryo o lugar. Imbis kasi na masayang memories dahil sa bagong kasal kami noon, kapahamakan pa ang sumalubong sa amin. Sayang, hindi ko rin natanong ang pangalan ng bangkerong naghatid na nagligtas sa amin. Kundi dahil sa kanya, baka naging hapunan kami ng mga nilalang na yon. Ngayon ko lang na-realize kung bakit tinawag na Dulungan ang lugar na yon. Ang Dulungan pala ay hatiran sa Tagalog. Kaya pala ganoon ang naging mga salita ng bangkero dahil literal na hatiran ang naturang baryo. Pero hindi ng tao o dayo, kundi ng alay. Tsaka sabi ng asawa ko, naalala niya nga ito. Kumalat na raw kasi ang kwento noon tungkol dito. Kung alam niya lang daw sana. Nakakapangilabot na karanasan ito. Pero sana
hindi na ganoon doon ngayon. Sana kami na ang huling nakaengkwentro ng ganon. Sana ay mapayapa na ang dulungan. Maraming salamat po Kuya Chris sa pagbabasa ng aking kwento. At hanggang dito na lang po ito. Lubos na gumagalang, ako po si Arturo, ang inyong kaistorya. Kapag malapit ang tunog, ibig sabihin ay malayo. Kapag naman malayo ang tunog, ibig sabihin ay nasa malapit o paligid lang sila. Marunong din daw silang magpalit ng anyo na maaaring maging aso, ibon, baboy at marami pang iba. Iba't iba rin ang kanilang mga uri at nagkalat sila sa anumang dako ng mundo, lalo na rito sa Iloilo. Isang mapagpalang araw po Kuya Chris, at sa lahat po ng mga tagapakinig ninyo sa inyong programa. Isa po ako sa mga masugid niyong tagahanga at tagasubaybay. Lagi po akong nag-aabang ng mga horror stories na true to life na inyong ina-upload sa inyong YT. Nung marinig ko po ang isa sa mga kwento na in-upload nyo, na ang lugar ay dito sa Iloilo, hindi ko maiwasan na maalala ang naging karanasan ko rin po at ng aking asawa sa naturang probinsya. Totoo ang mga kwento-kwento doon at isa po ako sa magpapatunay nito. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Banoy at ang aking naman pong asawa ay Dolores. Narito po ang aming kahindik-hindik na karanasan tungkol sa mga aswang sa Iloilo. Ika-10 ng Nobyembre, taong 1990. Mula Guimaras ay lumipat kami ng asawa ko papunta sa Tabuk Suba, Haro, Iloilo. Noong mga panahong yun ay tanging ang lumang simbahan pa lamang ang nakatayo roon at ilang gusali. Ngunit hindi pa ganun kabago kung ikukumpara sa kasalukuyang taon. Mapuno po ang buong kapaligiran at may ilan-ilang mga bahay na gawa sa pinagtagpi-tagping kawayan at nipa ang nakatayo sa naturang lugar. Sa mga hindi nakakaalam, may ilang baryo na matatagpuan sa Tabuk Suba na talaga namang kinatatakutan mula pa noong panahon ng mga Kastila. Ayon sa kwento ng lolo ko, isa sa baryo na yon ang tinatawag pong Manunulad, na mararating lang kapag aakyat ng may kataasang bundok. Ito ang tinungo naming mag-asawa sa kadahilan ng dito naninirahan ng mga magulang ko. Napunta lamang ako sa Guimaras nung maliit pa ako nang dalhin ako ng aking tita Sita upang makapag-aral at makatulong sa kanila. Nakatanggap po kasi ako ng sulat na may sakit daw si Inang, ang nanay ko po. Kaya naman nais nilang makita akong muli kahit sa mga huling sandali. Nagpasya na rin po akong dalhin ng asawa kong si Dolores na nakilala ko po sa Guimaras. 6 na buwan na po siyang buntis at kahit nahihirapan, natutuwa naman siyang sumama para makita rin ang magiging lolo at lola ng aming anak. Sa tulong po ni Cesar, pinsan ko po sa side ni Papa. Tinulungan niya po kaming makarating ng maayos at ligtas sa baryo ng Manunulad. Bago pa man po kami makapasok sa pinakabaryo, may isa pong matandang babae ang lumapit po sa aking asawa at hinimas ang tiyan nito. Noong mga panahong iyon, iniisip naming baka natutuwa lang siya dahil nga sa buntis ang asawa ko. Ay, napakalusog ng bata sa sinapupunan mo. Kailan ka manganganak, iha? Tanong ng matanda. Sa totoo niyan, Kuya Chris, nasa dialektong wika po ng Ilonggo ang mga usapang nagaganap. Pero isinaling ko na lang po sa Tagalog nang maunawaan po ng mga nakikinig po ngayon.
2 o 3 buwan po mula ngayon, nanay. Sagot naman ng aking asawa at napapangiti na lamang ito. Ah, malapit na pala. At parang ang bango-bango niya. Tugon ng matanda. Nang sabihin iyon ng matanda, Kuya Chris, nakaramdam po ako ng kaba. Parang may mali kasi sa mga pananalita nito. Kaya naman nagpasya akong ibahin ang usapan at para makauwi na kami sa bahay ng aking inang at itang. Maunan na po kami, Nay. Salamat po. Sabi ko na lamang at inalalayan ang asawa ko sa direksyong dapat tatahakin namin. Mag-ingat kayo sa baryong ito. Mag-ingat kayo sa mga taong makakasalamuhan nyo. Sabi niya noon at saka ito nag-iba ng landas at nagpatuloy sa paglalakad. May bitbit po siya noon na lumang basket na may lamang ilang gulay na sa isip ko ay pinamitas niya sa bukirin. Nagpatuloy na kami sa pagpasok sa baryo ng Manunulad. Nang malapit na po kami, hindi ko maiwasan na tanungin ang pinsan ko kung kilala niya ba ang matandang nakakasalubong namin. Iba po kasi ang kabang nararamdaman ko. Hindi mawaglit sa isip ko nung mga sandaling yon ang wangis ng matanda at mga salitang binitawan nito sa asawa ko. Ngayon ko lang din siya nakita, insan. Baka malayo ang tinitirhan niya sa lugar natin. Tugon ng pinsan ko. Pagkatapos noon ay ipinagsawalang bahala ko na lang. Baka nga nagkataon lang at masyado lang akong nag-iisip ng kung ano-ano ng mga sandaling yon. Siguro'y dahil nag-aalala lang ako sa kalagayan ng asawa ko at marami-rami na rin po kasi akong kwentong naririnig tungkol sa Iloilo at mga baryo pong matatagpuan dito. May mga kwento na nagkalat daw ang mga bagay na kinatatakutan ng lahat sa gabi, ang aswang. Nung kinukwento nga ito ni Tita Sita, natatawa po ako kasi hindi talaga kapanipaniwala. Ayon po sa kanya, ang mga aswang daw ay kapwa natin tao pero may kakayahan sila na wala tayo. Gaya ng kaya nilang magpalit ng wangis sa anyo ng hayop. Kaya rin daw nila gayahin ng mukha ng kaibigan, kamag-anak o kakilala mo. Ang totoo niyan, Kuya Chris, bago kami lumisan sa Guimaras, ibinigyan kami ng babala ni Tita Sita. Sabi niya, ang mga aswang daw ay mapaglaro at matatalino. Kaya pagsapit daw ng gabi, iwasan daw namin na maglalabas dahil doon daw sila mas malakas at nambibiktima. Pero bilang hindi nga naniniwala sa mga ganitong bagay, umuo na lang ako sa pinagsasabi ng aking tita. At tumuloy sa Tabuk Suba dahil ang layunin ko naman ay mabisita si Inang. Nang makarating po kami sa bahay nila Itang at Inang, agad po kaming nagbigay galang at pumasok sa loob. Ilang taon na rin ang lumipas pero wala itong pinagbago mula nang umalis ako at magbalik. Pagkatapos ko po kausapin si Itang nun at mapaupo ang aking asawa dahil nananakit na raw ang kanyang balakang, ay agad ko namang tinungo si Inang kung saan ito nakahiga. May edad na nga po pala ang mga magulang ko. Nang makalapit ako, hindi ko maiwasang mapaluha noon at yakapin siya ng mahigpit. Sobra din ang paghingi ko ng tawa dahil hindi ko man lang sila nadalaw kahit isang beses. Ayos lang, anak. Ang mahalaga ay nasilayan ulit kita. Sobra na ang kaligayahan ko. Kahit nang hihina ay nabigkas niya po yun. Magpagaling po kayo, Nay. May apo pa po kayong dapat na makita. Ngiti kong sabi, pero sa loob-loob ko, sobrang nalulungkot ako. Habang nag-uusap kami nun, biglang napaaray ang asawa kong si Dolores sa sakit. Namimilipit daw iyon at parang kinakalkal ang loob ng kanyang tiyan.
Hindi ko alam ang gagawin kaya naman nagpatulong na ako kina Itang at Cesar. Habang binibitbit namin ang asawa ko para pahigain sa papag, sobrang nanlaki ang mata ko nang makita kong dinudugo siya. Pero imbis na kulay pula, kulay itim yun. Nang tingnan ko ang asawa ko, halos nakapikit na siya sa sobrang sakit o hapding nararamdaman niya. Anong masakit sa'yo? Hindi ko maiwasang tanong sa kanya. Parang may pumipiga sa loob ng tiyan ko. Para akong manganganak pero ayaw lumabas. Tugon ng asawa ko. Agad akong napaharap kay Itang at tinanong kung may doktor o manggagamot ba sa lugar nila. Nung umiling siya, halos maluha ako sa takot at kaba. Wala kaming doktor dito, insan, pero mayroon kaming magaling na albularyo. Suwestyon ng aking pinsan. Dahil doon, Kuya Chris, ay hindi ko maiwasang mapakunot ang noo sa pagtataka dahil albularyo ang binigkas niya. Mukha bang nasasapian ng asawa ko? Doktor o manggagamot ang kailangan niya, hindi albularyo. Sigaw ko sa kanya. Siguro'y dahil sa pagkataranta. Pero nagulat ako dahil hindi niya ako pinakinggan at agad siyang nagtatakbo palabas. Pagbalik niya, ay kasama na nito ang isang matanda na may balot na tela sa ulo. May kahabaan din ang kanyang balbas at lumang-luma ang suot na damit na halos puno ng tila grasa na aakalain mong hindi naligo ng ilang araw o buwan. Imbis na magtanong, ay agad niyang nilapitan ang asawa kong namimilipit sa sakit. Anong gagawin mo? Biglaan kong tanong sa albularyo. Nausog siya ng aswang. Tura nito, Kuya Chris. Kaya naman lalo akong nagtaka at natakot. Nang mga sandaling yun, hindi ko maiwasan na maalala ang mga kwento ni Tita Sita sa akin tungkol sa mga ganitong uri ng bagay. Sa sobrang pagkatakot ay agad kong sinunod ang mga ipinakuha ng albularyong yon gaya ng tubig, kandila, tawas, batong buhay, mga dahon at iba pa. Agad din ako noong nagpakulo ng tubig alinsunod sa utos ng albularyo. Sa unang pagkakataon, nakita ko kung paano manggamot at maalam ang isang albularyo. Base sa pagkakaalala ko, gamit ang maligamgam na tubig, isinawsaw niya roon ang mga dahon kasabay ang batong buhay na pinainitan niya sa apoy. Pagkatapos, ibinuhos niya ang tawas na dinurog at saka nagsindi ng kandila. Habang pinapanood siya, manghang-mangha ako pero hindi ko rin maiwasang hawakan ng mahigpitang kamay ng asawa ko na nananakit pa rin ng tiyan. Ilang sandali pa, ipinatak nito ang natutunaw na kandila sa maligamgam na tubig. Doon ay kitang-kita namin ang pagkahulma ng isang imahe, para iyong isang matandang babae. Nakasalubong niyo siya at binati niya kayo. Siya nakikita ko. Babalikan niya kayo sa mas malalang pagkakataon. Kahit mahina na ang boses ng matandang albularyo na to, narinig ko pa rin ang mga sinabi niya. Hindi ko rin makalimutan ang payo niya sa aming mas maging maingat sa hating gabi. Doon daw maaaring bumalik ang aswang na sinasabi niyang bumati sa aking asawa. Sa awa naman ng Diyos ay naging maayos ang pakiramdam ng asawa ko. Nakahiga siya ngayon katabi ni Inang. Dahil doon, hindi ko maiwasang mag-iisip ng negatibo. Sabi ko sa utak ko, wala sanang mawawala kina Inang at Dolores. Hindi ko kakayanin yon kapag nagkaganon, Kuya Chris. Nang pagsapit ng gabi, kinausap ako noon ng aking pinsan na si Cesar. Ayon sa kanya, maging mapagmasid daw kami at huwag matutulog lalo na't nakaabang ang kaaway.
Kapag daw may naririnig akong malayong tunog ng isang uri ng ibon, ibig sabihin daw ay nasa malapit ang aswang. Ang ibon daw na iyon ay alaga raw nito na parang tagabigay ng babala sa kanyang amo tungkol sa magiging biktima nito. Akala ko nga ay matatapos ang gabing iyon nang walang nangyayari, pero dumating ang kinatatakutan ko. Ito yung gabing hinding-hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko. Bukod kasi sa narinig ko na ang tungkol sa mga aswang dito sa Iloilo, nakaharap namin sila. Akala ko nga noon ay namamalikmata lang ako, pero hindi. Hindi ako nagkakamali. Nung sumapit kasi ang gabi, siguro'y mag-aalas 12 na noon, nakarinig po ako ng tunog ng baboy. Sobra akong nagtataka noon dahil wala namang alagang baboy si Itang at Inang. Nang buksan ko po yung pinto, kitang-kita ko po ang itim at napakalaking baboy sa harap ng bahay nila Itang. Hindi ko alam pero natulala ako at nanigas sa kinatatayuan. Bumalik lang yata ako noon sa ulirat nang dumaan sa harap ko sina Itang at Cesar. Nakita kong hinagisan nila ng asin ng baboy. Nagtatakbo iyon sa magubat na daanan at hindi pa man nakalalayo. Kitang-kita ko rin na naging tao yon. Kamukha niya yung matandang nakasalubong namin. Nagtama pa nga ang paningin namin bago ito ngumiti at magpatuloy sa pagtakbo palayo. Sa sobrang kaba at takot, ang naalala ko na lang ng mga sandaling iyon ay napaluhod ako at napalunok ng laway. Kasabay ang panginginig ng aking mga tuhod patungo sa buong katawan. Totoo siya. Totoo sila. Nanginginig ko pang sabi noon. Siguro dahil sa tanang buhay ko ay hindi pa ako nakakita ng ganoon at hindi ako naniniwala sa kanila. Pero ngayon, buong buhay itong magiging trauma sa akin. Kinabukasan noon ay pinatawag uli si Mang Doming, ang magaling na albularyong tumulong sa asawa ko noong unang araw. Nagpasya ito na sa bahay na rin nila Itang matulog para daw mabantayan kami dahil sa mga nangyari. Hindi niya raw hahayaan ang aswang na yon na makapanggulo pa sa baryo ng manunulad dito sa Iloilo. Itong susunod na sasabihin ko, mukhang hindi ka panipaniwala. Pero talagang naranasan ko at nagbigay trauma sa aming mag-asawa. Ganoon din kina Itang, Inang at Cesar na kapwa taga roon. Pagsapit po kasi ng gabi, narinig na namin ang tunog na babala na nasa paligid lang ang aswang. Ang tunog ay nagmumula sa malayo. Kaya nung mga sandaling yon, nanginig ako sa takot. Bukod kasi sa tahimik ang gabi, may kadiliman din ang paligid at mga gaserang nakabukasang nagsisilbing ilaw sa paligid. Wala pa kasi noong elektrisidad, kaya naman nahirapan kami. Pero heto yung pagkakataon na matatawag ko talaga si Mang Doming na bantog o magaling na albularyo. Ang mga aswang ay normal na tao sa umaga. Nakakasalamuha natin, nakakausap at minsan pa nga ay nakakasabay sa hapagkainan kapag naman gabi. Habang sinasabi niya yon, mula sa tagiliran ay inilabas nito ang isang sanggot, sickle-like knife, na parang paletrang U ang sukat at makikita ang halos pagtama ng liwanag mula sa gasera dahil sa talim nito. Mas malakas sila lalo kapag hating gabi at kabilugan ng buwan. Ang buwan ay tila araw sa kanila na nagbibigay buhay. Maraming uri ng mga aswang, pero ang mas kalat dito sa Iloilo ay ang mga kumakain ng tao, lalo na ng sanggol na nasa sinapupunan pa lamang. Mabango para sa kanila yon at uhaw na uhaw sa dugo at laman nito. Pagkasabi niya ay tumingin ito sa aking asawa na nakahiga.
Siguro'y mga ilang minuto ay bigla na lamang may kumalampag sa bubungan ng bahay nila Itang at Inang. Sisigaw na sana kami ngunit nagbabala ang albularyong si Mang Doming na huwag gagawa ng kahit anong ingay. Pinayuko niya kami at pinatago sa ilalim ng lamesa. Sa pagkakataong iyon, iniisip ko pa nga na panaginip lang ang lahat dahil hindi ko akalaing mararanasan ko ang bagay na hindi ko pinaniniwalaan noon. Mahigpit kong niyakap ang aking asawa at inang na kapwa nasa tabi ko ngayon at kasamang nagtatago. Si Mang Doming naman ay kitang-kita akong naghahanda sa paglusob ng aswang. Ilang minuto pa, muling nanahimik ang paligid ng mga sandaling yon. Sa kuryosidad ay napatingin ako sa nakabukas na bintana at nakita ko roon ang isang ibong pulang-pula ang mata. Para iyong ibong raven at palingalinga ito na tila hinahanap kami. Nang magtama po ang paningin namin, sobrang gulat at takot ko nang maging isa itong malaking aso. Napasigaw ako at tinawag ang pangalan ni Mang Doming dahil nakita kong lalapain na kami nito. Sa edad at pangangatawan ng albularyong nasa harap namin, hindi ko akalain na napakalakas at napakaliksi pa pala nito. Tinalon niya ang ibong naging aso at kulay itim. Tumutulo pa ang laway nito at nakakakilabot ang talim ng mga ngipin. Nang mahawakan ni Mang Doming iyon sa leeg, agad niya po itong pinagsasaksak at dumaloy ang kulay itim na dugo sa sahig. Halos mapapikit po ako sa sobrang takot at kaba dahil baka mayari ang albularyong kasama namin. Cesar, ang punyal! Sigaw ni Mang Doming at nakita kong kinuha ng aking pinsan ang isang maliit na patalim na nakababad sa maliit na garapon. May mga laman iyong dahon at ugat. Inihagis ito ng aking pinsan at nang masalo ng albularyo, agad niya iyong sinaksak sa leeg ng aswang na nasa anyo ng aso. Nagsisisigaw po ito sa boses ng mabangis na hayop. Ibon, baboy at hanggang maging isang boses ng matanda. Nang bitawan niyo ng albularyo at umatras ito, kitang-kita ko kung paano ito bumagsak sa anyo ng isang tao. Ang anyo ng matandang nakasalubong namin nung unang araw. Sa leeg nito ay dumadaloy ang kulay itim na dugo na tinatakpan niya na lamang ng kamay upang mapigilan sa pag-agos. Maawa ka! Maawa ka sa akin! Nanginginig nung sabi ng matandang babae. Sino at saan ka? Tatanungin na sana ito ni Mang Doming nang bigla pong nagsisisigaw ang asawa ko dahil muli na namang namilipit sa sakit ang tiyan niya. Nang makita ko ang sinasapit ng asawa ko, ay hindi ko maiwasang mapamura at titigan ng matandang aswang. Panulay ka! Tigilan mo! Pero nawala siya, Kuya Chris, ng mga sandaling yon. Hindi ko alam ang gagawin. Nataranta kami at agad na inihiga ni Mang Doming ang asawa kong si Dolores sa papag. Nagsindi siya ng isang palayok na nilagyan niya ng mga batong nasa iba't ibang kulay at amoy. Umusok ang buong paligid at gamit ang mahahaba't malalaking dahon ay tila binabasbasan niya ang aking asawa sa mga salitang Latin sa pandinig ko. Ako naman ay napayuko at napaluhod habang luhaang nagdadasal na sana'y walang mangyaring masama sa aking mag-ina. Ilang oras po ang lumipas noon at sa wakas, tumigil na sa paghikbi ang asawa ko. Nang dumilat ako at tingnan siya, tila mahimbing itong natutulog pero muli akong nakaramdam ng takot sa hindi ko makakalimutang pangyayari. Mula sa ibabang parte ng aking asawa, nakita ko ang nagkalat na dugo na tila ng anak na ito. Mang Doming, ano pong nangyari? Nanginginig kong tanong noon.
Nakita ko ang albularyong si Mang Doming na nakatayo sa harap ng aking asawa. Hindi siya mapakali at panayang linga niya sa paligid. Nang makitang gano'n ang kanyang reaksyon, nag-iba ang kutob ko at halos mandilim ang paningin ko sa sobrang kaba at takot. Naisahan nila ako. Naisahan nila tayo. Napaatras ang albularyo at napasandal sa dingding habang unti-unting napapaupo. Ako naman ay mabilis na hinawakan ang kamay ng aking asawa at nanginig ang buo kong katawan nang maramdamang malamig na ang mga palad nito. Mahal. Mahal, gumising ka. Ngunit ng mga sandaling yon, alam kong wala nang dumadaloy na buhay sa kanyang katawan. Habang yakap ang aking asawa, nagsalita ang albularyong si Mang Doming. Ayon sa kanya, nakarinig siya ng kaluskos sa likuran ng bahay kaya tinungo niya ito at walang nadatnan doon. Pagbalik niya, nakita niya na lamang na nasa ganoong sitwasyon na ang asawa ko at ako na may nakaidlip habang nananalangin. Hindi pa nga nanunuyo ang luha ko dahil sa mga kaganapan ay nadagdagan na naman ito ng tawagin ako ni Itang at Cesar. Nang tumungo ako sa kabilang silid, nakita ko ang inang na wala ng buhay. Nakakalungkot, nakakapanlumo. Sa mga nangyari ay halos sabunutan ko ang sarili. Napaluhod at humagulgol dahil sa pagluluksa. Nung mga panahong iyon ay para pong bumagsak ang buong mundo sa akin. Para akong dinagana ng mabigat na bagay at hindi ako makatayo. Pilitin ko man na iangat ang aking buong katawan. Ang huling naaalala ko, papunta si Itang sa akin bago nandilim ang paningin ko at mawala ng ulirat. Pagmulat ng mga mata ko, nakita ko sina Cesar at Itang at ang mga kapitbahay na nakikiluksa sa pagkamatay ng aking inang at asawa. At ang isisilang palang sana niya na sanggol na siyang anak ko. Magang-maga ang mga mata ko ng mga sandaling yon. Muli na lang akong nabuhayan ng loob ng pumagit na ang albularyong si Mang Doming at mataman akong pinagmasdan. Hindi rito natatapos ang buhay ng mag-ina at nanay mo, Banoy. Igaganti natin sila. Nakita ko sa mukha nito ang pagkaseryoso. Mula kung saan, napatayo ako at naitikom ang mga kamao dahil sa pag-asa. Galit at pighati ang aking nararamdaman dahil po sa mga nangyari. Ito yung ending na akala ko sa mga libro ko lang makikita o mababasa. Ito yung wakas na kapag naranasan mo pala ay napakasarap sa pakiramdam. Napakasarap palang makitang ang tumapos sa buhay ng mga mahal mo ay maparusahan. Ilang araw na nakaburo lang asawa kong si Dolores at ang inang. Ang kahon na kinalalagyan nila ay ginawa lang po namin mula sa mga tabla at kahoy na nalikom. Sa bawat sandali po ay mas nagiging mapagmasid kami dahil maaaring magkaroon ng pagkakataon na bumisita o bumalik ang aswang. Nang sumapit ang gabi, ito ang isang bagay na inakala kong sa kwento lang nagaganap. Napatayo ako at napalapit nang makita ko po ang isang magandang babae na lumapit sa kabaong nila Inang at Dolores at akin itong tinanong. Magandang gabi po. Sino po kayo? Bigla itong umalis at naglakad ng mabilis paalis sa lugar na yon. Pagkatingin ko sa kabaong nila Inang ay wala na roon ang kanilang mga bangkay. Ang tanging naroon ay puno ng saging. Kinusot ko pa ang aking mga mata ngunit nakumpirma ko na pinalitan nga ang katawan nila ng puno ng saging. Sobrang galit ko
dahil hindi na pinalagpas ng aswang na yon ang pambababoy sa labi ng aking mga mahal sa buhay. Anong Hindi na ituloy ni Mang Doming ang sasabihin nang makita ang pinagmamasdan ko ng mga sandaling yon. Hayop siya! Demonyo siya! Impit kong sigaw dahil hindi ko alam kung ano pa ba dapat ang sasabihin ko dahil sa mga nasaksihan ko. Saan siya pumunta? Sundan natin! Sabi ni Mang Doming at agad kaming naglakbay. Hindi ko pansin ang bawat madadaanan namin. Ang albularyo namang kasama ko ay nakita kong kinuha ang sanggot na nasa tagiliran. Ilang minuto ang lumipas. Nanlumo ako nang mapagmasdan mula sa labas ng isang lumang kubo ang bangkay nila Inang at Dolores. Ang mga iyon ay pawang pinagpiestahan ng matandang aswang na nakaengkwentro namin sa bahay. Sinunggaban nito si Mang Doming at gumanti naman ang isa. Akala ko ay makakatayo ako ng maayos pero dahil sa panginginig po ng katawan ko ay pagapang kong nilapitan sina Inang. Kitang-kita ko po ang butas nilang mga tiyan. Nang tingnan ko ang kinalalagyan ni Mang Doming, sinaksak na nito ang matandang bigla na lang naging malaki at itim na aso. Yun ang huli kong naalala bago po nandilim ang aking paningin at manikip ang aking dibdib dahil sa sakit. Sobrang sakit po ng mga nangyari. Hanggang ngayon, kahit nandito po ako at bumalik sa Guimaras ay hindi ko po malilimutan yon. Sobrang trauma po ang dinala ng baryo Manunulad, Tabok, Suba, Iloilo para sa akin. Sobrang takot po ang iniwan ng aswang na pumaslang sa mga mahal ko sa buhay. Kahit iniharap sa akin noon ang ulo ng matandang aswang dahil natalo ito ng bantog na albularyong si Mang Doming, hindi pa rin noon maibabalik ang asawa ko at anak at si Inang. Siguro nga'y nabigyan naman sila ng hustisya pero para sa akin ay kulang iyon. Habang sinusulat ko ito, mahigpit akong niyayakap ni Tita Sita upang matapos ito at bigyan ako ng lakas upang maisalaysay ang masalimuot kong pinagdaanan. Upang magbigay na rin ng babala sa iba kapag sila naman ang nasa lugar na pinanggalingan ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at maraming salamat po sa inyo sa pagsasalaysay nito. Ako po si Banoy, ang inyong kaistorya. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.